Good Morning guys, ayan. Pakita ko sa inyo yung aking dalawang lagayan ng pera. Kung saan dyan ang mas maswerteng lagayan. Para sa akin guys, walang hindi maswerteng lagayan dyan. Parihong maswerteng lagayan yang Dalawa na yan. Either orinola or itong plastic. Yung plastic na to na lagayan ng otap. Pariho lang maswerte yan. Paano ko nasabi na parihong maswerte yan? Kasi guys, wala namang sinabi sa atin na itong lagayan na to is swerte at itong lagayan na to is malas. Parehong maswerte yan guys. Kasi tip ko lang po sa mga may tindahan, dapat po marami tayong paninda at marami tayong pambariya. Kasi pag wala tayong pambariya, kunti ang ating mga benta. Kasi syempre, pag pumunta yung tao sa atin at buo ang pera at wala tayong pambarya lilipat sila. So, isang tip ko sa inyo, dapat marami kayong pambarya Dapat hindi nyo inuubos yung barya nyo na ibili ulit ng paninda. Kung di naman, dapat may sapat kayong mga pambarya talaga sa umaga. Kasi sa umaga talaga guys, ang mga pera ng tao buo yan. Karamihan na namimili sa tindahan, sa sari-sari store, is buo ang pera. So, para sa akin, kailangan ko maraming bariya. Kaya doon ako nakakaakit ng customer para sa aking tindahan, para dumami ang aking benta. So, ito lang guys ang tip ko para sa inyo. Ayan, kailangan lagyan lang natin ng isang laurel. Ayan, magkabilaan. Tsaka lagyan nyo din ng isang kalamansi o kaya kahit wala kayong kalamansi o dalandan or something na mga ganun lang. Pero ngayon, wala akong kalamansi. Kaya, ayan, laurel lang ang nilagay ko. Pero nilalagyan ko yan yung kalamansi. Ayan, sana may natutunan kayo sa akin. Mangmadali ang madali ang tip ko lang yan basta una-una ang una is kailangan maging magiliw tayo sa customer pangalawa kailangan mabait tayo sa customer natin nakangiti tayo sa customer natin pangatlo kailangan marami tayong paninda para at least pagpunta ng tao sa atin hindi sila pupunta na sa ibang tindahan kasi meron sila, hinahanap na meron ka. Kasi guys, pag halimbawa, uh, kunti pa lang ang inyong puhunan. So, alamin nyo kung anong hinahanap ng tao para at least kahit papano makabili kayo kahit tingit-tingit lamang. So, ganun ang gawin natin sa mga maliliit pa lang na tindahan. So, halimbawa, magrepa kayo ng asin, magrepa kayo ng uh, bawang, ayan, paminta, magripa kayo ng ganyan, munggo, kailangan may rinipa ka ng ganyan. Basta alamin nyo kung ano yung mga binibili sa inyo, lagi ng mga tao. Kahit papano, ah, pabili kayo ng konti-konti, bumili kayo ng pakunti-konti, para at least meron din silang makuha o kaya mabili sa inyong tindahan. So, yan lang guys ang aking tip sa inyo sa mga nag-uumpisa pa lang. Tapos, ah, Huwag muna kayong dumami halimbawa sa nag-uumpisa, huwag madami muna ang bibili niyo, let's say. Halimbawa, limang noodles, limang pansit canton, limang ganito, mga uh, pag nakabenta kayo, halimbawa sa umaga, pagdating ng hapon, yan, bili na naman tayo ulit. Ganun ang gagawin natin para makaiko tayo at para hindi tayo maubusan ng stock. So, ganun po ang aking masasabi sa mga nag-i-start pa lang. At, dapat po talaga meron tayong mga bariya sa umaga. Ayan. Kasi yung mga tao talaga sa umaga, mga karamihan yan bumibili is buo. Ayan. Siguro sa mga ibang tindahan, siguro may ganun, mga bariya. Pero sa akin, sa base of experience ko talaga, karamihan talaga ng mga bumibili sa umaga is buo ang pera. Ayan. Makikita nyo yan guys. Ayan. Walang hindi maswerte sa dalawang lagayan na yan. Parehong maswerte yan. Ang sikreto kung paano natin makuha ang ating benta na malaki. Kailangan kumpleto ang ating mga paninda. Meron tayong mga tingi-tingi. Meron tayong mga hinahanap na mga necessity ng mga tao. Ano yung mga necessity ng mga tao? An asin, mantika, asukal, yan, sabon, katol, posporo. Yan yan lagi. Yan yan lagi talaga ang hinahanap ng tao. Kape. Ayan, alam niyo naman siguro kung ano yung mga hinahanap sa inyo. So kung ano yung mga hinahanap at binibili lagi, yun yung damihan niyo ng stock. Doon naman sa mga hindi paga ano, hinahanap, kunti-kunti lang. Pero, maganda yung kumpleto ang tindahan natin para pagpunta nila sa iyo ay meron tayong maibigay sa mga hinahanap nila. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking pag-share sa inyo. Ayan, maraming salamat. Bye! See you in my next vlog!